Kung napapansin nyo, nag-floral at pearls ako dahil ganito kasi talaga yan. Dear Ate Charot. Charot! Charot, okay, last na yon. Hindi talaga yon. Hello mga okasan! I hope you guys are safe and well. And well. Welcome to another episode of Dear Mama Meme! Okay, mga ukasa o sa Unisa Oneson, Shopet Balur. Ito na ang episode natin ng bagong segment na pinakaabangan. Nino ko, pinakaabangan ko. Ang bagong paandar ng Dear Mama Meme. But before that, of course, inviting everybody to subscribe to this vlog, turn on that bell para updated kayo sa episodes ng Dear Mama Meme at ng The Curious 2. Okay, ano ba itong sinasabi ko? Eto na ang Dear Mama Meme letter sending. Ano ba kasi talagang tawag natin dito? Dear Mama Meme. Okay, ito na yung mga letter senders natin na merong mga advice, merong mga gustong malaman about motherhood, about parenting. Ito na, nakasulat na ang ating mga first few letters. But of course, isa lang ang i-feature natin today. Okay, again, kwento ko muna, no? Itong Dear Mama Meme ay talagang originally na-conceptualize ko before pa, years ago pa, before pa nagkaroon ng The Curious 2. At gusto ko nga sana talaga ay Dear Mama Meme, nasusulat, tapos pwede magtanong ng kalokohan, pwede magtanong ng serious, kung gusto ng advice sa love life, yung mga ganon. But of course, it wasn't time. But now, it's time. Nagkaroon na ng purpose ang aking concept dahil of course, nanay tayo, Dear Mama Meme, kakapanganak ko lang, meron akong 13-year-old. So, the list goes on. So, yun nga mga okasan, kung meron kayong mga sulat, kung meron kayong mga katanungan, ayan, pwede na po tayong sumulat sa dearmamameme@gmail.com. Aabangan ko po ang mga sulat niyo mga okasan. Okay, for our first letter sender. Excited ako eh. Ang ating first letter sender ay galing kay Okasang Lovelyn Colita. Kung napapansin nyo, nag-floral at pearls ako dahil ganito kasi talaga yan. Dear Ate Charot. Charot! Charot, okay, last na yon. Hindi talaga yon. Dear Mama Meme. Good day po. Ako po si Lovelyn Melesio ng Antipolo City. Kasal at meron pong 2 anak. Isang 3 years old at isang 3 months old po. Hingi lang po sana ako ng advice kung ano-ano ang mga home remedies kapag sinisipon or inuubo ang mga bata. Kasi ayoko po sana na masanay ang katawan nila sa laging gamot, lalo na sa antibiotics. Totoo yan mga okasan. O to sa Unisa Oneson, Shopet Balur. Huwag natin silang sanayin sa gamot. Kahit nga tayo, huwag natin sanayin yung sarili natin sa mga gamot. Pero, ako pill popper ako, bumisakit yung ulo ko, gamot agad. Pero hindi yun healthy, lalo na sa mga babies at mga bata. So, tama itong question ni Okasang Lovelyn. Doon lang tayo sa probiotics. Last na yon. Okay, sana po mapili nyo ako. Sinamahan ko na din po ng pictures namin, baka sakaling ma-feature. Hehehehe. Guys, gusto ko lang sabihin sa inyo na totoo po ito. Nagpadala po si Okasang Lovelyn ng isang buong photo album. Kasi nga gustong ma-feature, so nag-send ng features. Last na yon. Maraming salamat, Mama Meme. God bless you and your family. Pa-regards na din po kay Kuya Will. Beke sakang mabigyan ng jacket. Char! Okay! Okasang Lovelyn, ikaw din ang bumasak sa sarili mo. Pero thank you so much for your letter, for your email. Ako ay masaya dahil maganda itong discussion natin today. Okay, mga okasang o sa Unisa Oneson, Shopet Balur, alam naman natin na it's very miserable to watch babies kapag meron silang sakit, lalo na yung ubo at saka yung sipon na yan. Di ba nakakaawa sila pagka barado yung ilong, pagka ubo ng ubo. Kaya nga,
nag-message, kaya nag-email tong si Okasan Lovelyn. Isa rin, di ba, yung mga cough suppressants, hindi rin yan maganda para sa kanila. Hindi maganda yun sa mga bata kasi they feel restless, hindi sila makatulog, and hindi talaga okay na laging naggagamot ang mga bata. Kaya nga, meron tayong mga home remedies na pwede para sa mga babies and kids na hindi na gagamit ng mga medicine. Simulan natin to. Alright, number 1. Water, water, water. Maraming fluids. Mga okasan, napakaganda sa mga babies na painumin sila ng mga orange juice, pero water, water yung sinabi ko. Makainom na nga rin. Water, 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 and lots of fluids. Siyempre, yung mga baby, kagaya niyan, Miss Okasang Lovelyn, 3 months pa lang yung baby mo, so hindi ko alam kung nagbe-breastfeed. Kung nagbe-breastfeed ba yan. Pero, okay talaga na pag merong sipon, talagang decongestant yan. Lumuluwag talaga yung mga mucus na yan kapag lagi silang nagfo-fluids. Kaya mga okasan, number 1 natin ay fluids. Number 2, wala ako nun, pero chicken noodle soup. Yan. Apparently, ang chicken noodle soup, mga okasan ko to sa Unisan Choupette Balut, ay may anti-inflammatory properties. At syempre, dahil nga mainit, kagaya dito sa bahay ko, pag mainit, nagve-vaporize, talagang again, naglulusen ang mga mucus everloo. At syempre, masarap. At syempre, sanay na rin tayo nagluluto niyan. Kaya nga, para sa buong pamilya na rin. Number 3. Honey. Yan, mga okasan. Napakaganda nitong honey kasi nga masarap. Diba, no anak? Dito sa'yo pwede. Honey, hindi sila mahirapan painumin kasi masarap ang lasa. At meron to mga antiviral and antibacterial properties na tutulong sa inyong mga babies at kahit sa inyo na rin. Napaka-healthy nitong honey. But, reminding everybody, importante to, ang honey ay only okay for 1-year-old and onwards. Hindi po ito okay sa mga newborn hanggang before 1-year-old kasi ang katawan ng ating babies ay hindi pa nagbe-build ng immune system sa bacteria ng honey at nagkakaroon sila ng tinatawag na botulism. Ganun ba? Ganun yun. Ganun yun, pag nakita mo, pag ni-research nyo. Ganun yun, hindi yun maganda at hindi yun nakakatawa kasi ibig sabihin, deads na sila. So, again, mga okasan, otosan, unisan, unesan, Choupette Balut, huwag paiinumin or pakakainin ng honey ang mga babies before 1-year-old. But since Okasan Lovelyn, yung isa mo ay 3 years old na, pwede na ang honey. Di ba? Number 4, saltwater gargle or saline spray. Nakikita niyo ba? Saline spray. Hindi ko magawa yun kasi sa shadow one. Saline spray and saltwater gargle. Okay, proven and tested, ang saltwater gargle ay with lukewarm water, hindi mainit at hindi malamig. Maligam-gam. Maligam-gam. Okay, maganda po yan. Suggested ay 8 to 10 times a day mag-gargle ng saline water para sa kanilang throat, mawala yung... Tama yun, anak. Ha! Ha! Saline... Asan na ako? May sinasabi kasi yung anak ko eh. So yun nga, yung maganda yan for their throat, maibsan ang kanilang throat infection because alam naman natin ay salt ay merong properties na nakaka-kill ng bacteria and magandang-maganda yan para sa kanilang throat. That's the throat and nothing but the throat. Last na yon. And ano na, itong saline spray ay maganda rin kasi lalo na si Sigidu kasi lagi may kulangot. Hindi siya makapag-breastfeed ng maayos pag meron siyang kulangot. Kaya meron kami nitong, hindi kita, saline spray. Ayan, dito yan sa ilong. Tapos, lumalabas na lang ng yung kulangot nila. Siyempre, saline solution din ito kagaya ng salt.
water gargle. Alright, mabibili to sa mga drugstore. Meron yan. Itong salt water gargle at saka itong saline solution ay hindi po pwede sa mga babies na kunyari sige doon, nakahiga nun, tapos dapat talaga nakaupo sila kasi para dumadalos yung, kumbaga lumalabas lang din, pinapalambot lang nila yung mga kulangot. And of course, itong salt water gargle solution, hindi po yan pwede sa mga babies na hindi pa marunong mag-expel or in short, dumura. Dapat po marunong na silang mag-expel. Basically, mga 2 years old onwards, pwede yan. Okay, number 5. Meron tayong mga chest rub, massage oil, at saka vapor rub. Yan, may mga camphor, eucalyptus oil. Pwede rin po yung mga essential oils na i-rub sa chest ng inyong babies at saka sa back, at saka dito para maginhawaan sila at makatulog. Alam naman natin pag may ubo at may sipon, nahihirapang matulog ang mga bagets. Itong ganito ay advisable, kagaya nitong Vicks. Vicks, not paid. Vicks, hindi ito maganda sa mga babies kasi medyo matapang po ito. Buti na lang meron tayong mga pang-babies na ginawa, kagaya nitong stuffy nose chest rub massage oil ng Tiny Buds. Natural din to. So, yun nga, magbibigay din po ng comfort sa inyong mga babies kapag may sakit. Sipon at ubo. And the last but not the least, my very, very favorite. Ang kailangan mo ay bowl, ang kailangan mo ay Vicks, at ang kailangan mo ay kumot. Ginagawa namin to nung bata ako eh. Actually, proven and tested talaga to sa mga okasang nakakaalam dyan at mga okasang na-experience to. I-share nyo to sa inyong mga babies. So, pupunta kayo sa ilalim ng kumot. Ay, di ilalagay. Teka lang. Lalagyan nyo muna ng Vicks yung hot water. As in hot water ha. Ingatan nyo lang din, baka mapaso. So, lalagyan nyo ng Vicks yung hot water. Ba't ka natatawa? Ay, oo nga. Hindi po yung buong Vicks. Yung bubuksan. Magsuskuba 1 to 2 tablespoon or teaspoon ng Vicks. O, ganyan itsura mo niyan. Hindi nyo papatong, dapat hindi mahawakan ng mga babies and kids ha, kasi sobrang init niyan. Tapos yan, magtatalokbong kayong ganyan. Ayan. So pagtalokbong yung ganyan, aamuyin nila ngayon yung vapor ng di ba? Ng menthol, ng camphor. Tapos paglabas nila, basang-basa sila na pawis. Kagaya ko. Pero totoong effective talaga to mga okasan. I swear to Bob Marley. Sabi nga ng friend ko, swear to Bob Marley. Talagang effective yan at ginagawa pa rin yan sa probinsya. Hindi, ginagawa pa rin yan dito. Kasi, ewan ko mga okasan, talagang after nyan, wala kang mararamdaman na bara or talagang magiging hawaan yung feeling mo. Magawa ngayon mamaya, kahit wala akong sipon. Baka mamaya maging comfortable ako. Anyway, pinaganda na rin yan ngayon. Meron na rin ngayon mga humidifiers, no? Na lalagyan mo ng tubig, tapos lalagyan mo ng parang essential oils, mga, yun nga, eucalyptus, tea tree, yan. Tapos, papaandarin mo sa kwarto, yan, humidifier. But, ako siguro traditional lang ako dahil experience ko siya at dahil effective siya, dun pa rin ako sa talukbong ng kumot at saka mainit na tubig at Vicks. Okay mga okasan, we are done for our first letter sender. Nag-enjoy naman ako dahil home remedies at marami akong masishare niyan. At sana naman, Okasang Lovelyn ay talagang may natutunan ka at magagamit mo yung tips na aking binigay at nasagot ko ang iyong mga katanungan. And of course, sa ating mga ibang okasan dyan na meron pang iba pang home remedies na tips na pwede nyong i-share, mag-comment lang kayo. Papunta na sa manananggal, di ba? Or sa opera singer. Mag-comment lang kayo sa ating comment box below and i-share nyo yan sa ating ibang mga okasan na makakabasa. Again, mga okasan, kung nagustuhan nyo itong episode nito, i-like nyo. But before that, kung totoong nagustuhan nyo siya at sana ay nakatulong siya,
at may mga okasan na maingganyo dahil sa ating first episode at first letter sender na si Okasan Lovelyn Malesio from Antipolo City. Please, ini-encourage ko kayo na sumulat sa akin. At magpa-pearls ako ulit, promise. At sumulat kayo at baka mamaya ma-feature kayo sa episode ng Dear Mama Meme. Please write your letter sa dearmamameme@gmail.com. Okay, I hope you guys enjoyed. Maraming salamat sa lahat ng nanood at nakinig today sa ating Dear Mama Meme episode. Of course, again, inviting everybody to subscribe to this vlog. Turn on that bell para updated kayo sa mga episodes ng Dear Mama Meme at The Curious 2. And of course, like, comment, share this video kung nagustuhan ninyo. And inviting you guys sa ating other social media platforms. Meron tayong Planet Omeboshi, Dear Mama Meme, at The Curious 2 on Instagram, and of course, my TikTok, Meryl Soriano _ Yes, mga okasan, napakaganda. Itong first letter sender natin ay because gusto niya na wag gumamit ng mga gamot lagi. So, magandang advocacy yan, mga okasan, ito sa Onisan, Onesan, Chopet, Balur. Kaya nga, kung meron tayong mga home remedies na magagawa para sa inyong mga bata, sa inyong mga anak, let us try our very best. And yun na nga, never compare yourself with others. Kanya-kanya tayong mga journey. We can only share and different things to our peers, to our community. Kaya yun, magkita-kita tayo ulit next week dito lang sa Dear Mama Meme!